Good morning, guys. Today is March 26. The last time nga nang laba ko, nagbanaw diri nga side. Ambot lang, I don't know what happened. I'm sure nga ako siyang, naalihan ako siyang bugat, but siguro sa kadaghan og tubig, ni ubos ang katong pang drain, and then as in banaw kaayo siya diri. But good thing is, napila na ko og map dere. Gina-try dyan ako nga dili ko mag-order. But pag-grocery ko cause wala na food. And finally, excited ko cause mailisa na gyud ni ako ang dish rack. Nahugasan na ni siya. So, magsuot ako sa mga kailangan ako sa grocery ron para dili ko magsigig punit-punit na lang bisag unsa kanya. Okay. Lamig na ba ito i-copy kayo? Dili effective ang coffee for me if wala pa sulod ako tiyan. Oh, kalamig. Anyway, this is my coffee. Holy shit. That was a mini heart attack. Now I understand ganun na ay accessories nga small lang yun. If you want something new sa imong coffee, try condensed milk. If I hate myself, magsige gihapon ko kondensada, no? But I'm trying to lessen my sugar intake. Charot. Sa kapira, lami juga ayo siya. Kondensada and then add a little bit of salt, then cinnamon. Upal ko kondensada niya. Most of the time, makitaan ko ninyo nga naka-ing-ani nga jacket because ngano di ay. I don't know if napakita ninyo nako sa kong diri nga vlog, pero pahurot na siya. Mangita na sa kuglaing scent or mustik ani nga scent. In fairness kay perfume dessert. Char, magrelo siya na di siya kibaw mo basag. It's 110. 110. 1.5? Basig advance. Ano siya? TikTok shop. Guys, puros TikTok shop ako magipang suot ron. Nanawag si Julia. Wait. Nagamit na ko balik ani. Very high school, diba? Let me blush. Gia, turn it off. Can I, Huh? can I talk to him? You cannot talk to Gia? Yeah. Why? Did she turn it off? She turned it off. Maybe she's using phone. Sobrang latida! Ang ganda-ganda mo! Let's open some parcel kay maoni akong gihuwat. Murag di ni siya maong color akong gipili. But it's still cute though. Wala pang summer lang nga outfit, but murag dili na ko siya suoton as terno. I think I know this one. Ooh, this one. Mano siya stand. Okay, so yung ani niya siya para dili bulky ang katong bulky mo gyud ang tripod. Yan, but mas gamay siya. Whatever. Medyo nahadlok ko. A cockroach. Char. Thumbnail. Cockroach. Char. Quick, baka naman. Flying Where? in the sky. Where's flying in the sky? Can I see? Where is it? Dara. Where is it? It's so funny kay naka-feel na gig ko nga murag kaning mga ok-ok dire kay gichika na nila sa ilang kauban or nakachismis sila nga mang-spray gud ba na sila nya isugba na ilang spray kay magtago-tago kibaw gid sila nga sprayhan ako sila kay idig anak ko muratol pud sila so siguro tinuod ng mga nga ok-ok tapos sila tao. Okay, back to unboxing. Ano naman ako? Oh, this one is screen protector. After na lang nina ko siya i-attach. Now, this one is case. Because I swear,
ang gimbal niya kay nakakagimbala. Wala kay peace of mind. Mao ni akong pinakagi-exciteran because this magnetic... Oh, throw dito, baby! This is the magnetic mount. So, nako dere. So, ma-protect niya ang buttons. And then... of course. Pouch niya kay di man gud siya gahi. It has to be pink. So, dere na ko ibutang ang cord, ang mic, ang sapato, lens. It is 3 p.m. and naami sa Bianyos cause mga on me. And medyo nag-away lang ni kaniha. And nakuan ko. Sina? Na-drain. Eat. Yeah. Yeah. Baka pa. SIM card. Nakapalit akong SIM card. Tong hapit ko sa taas sa Daiso. Is here. Time to eat. Noodles. Noodles? Look, baby pizza. No pineapple? Hold it, okay? You wanna go inside? This is so nice. How do you open this? Kaguba pagidaan eh. Oh, this is nice. For sugar. Ang challenge kay 3,000. Pero sa Daiso pa lang, 800 na. Kung ipangita nga tong wag gihapon. 109. So, let's see. Sakit sa kong tiil, oy. Kiba akong katag pa. Sa akong sumuka. Charis! Dili jud ko anad mo gawas og nga ni kadugay nya kanang daghang gikog hunahon mura kog maluya. Wala mi naka dinner before mi ni hawa didto. Maula gini ay mag-grocery o nya mag-order. Tay ko tigpalit sa Diyos Larang. And akong gi-order kay Larang and pork menudo. Okay siya, medyo healthy. Naa siya vegetables, naapod siya fish. Quick haul, Daiso haul, food storage, wala for aesthetic only. Usa na lang gyud din nabilin, anaon na siya. Then sugar ako ibutang dire. A fake plant. Pagtuog face mask nga pang adult. And then kani mesh for laundry. Kani siya kay for kanang mga bra. Ooh, this one. Medyo hard siya compared sa usa. Kani wala lang pang brush sa feel na ko diri sa lababo. So ang total kay 4,285. Yeah, for 2 weeks naman ni siya, guys. I want to try this. Mas barato dito compared sa like Kmart. Ang isa kay hazelnut flavor. Kapalit ko carrots but walay potato. I forgot nga nung walay potato. Ice. Na-try na ko ang Americano gabi and lami kayo siya. Abi na ko like super pait but naa siya sweetener.
Supposedly, magluto ko og menudo. Naka-realize ko nga wala ko'y patatas. Hoy Bayo, kaya pinayak niya na naman si Sasa. Sumbong ko kayo sa nanay niya na. Time check, it is 4 p.m. and mag-shoot ko og siguro duha ka video. So, grabe ka katag ron. So, I finally got this cupboard. I've been eyeing for this one, kaya I'm super excited. Ooh. So aesthetic. I really love SIV home decor because if you're like me, napagod na maging brusco, this is the answer. Diba? Super easy. Isa-snap nyo lang to. Wait. Tangon na ni nato. So magamit ko baking soda because I'm so tired of this shit. I'm gonna use suka. Dishwashing soap. Ay, niya. Naanad lang ko kasi ang first ako nga napalit nga gloves kay large and it's tama lang. Time check, it is 5:23 and bago lang dyan ko na human, lababo pa na ha, and I don't think makaluto pa ko. But i-arrange pa nina ko, man ako og like clean, kuskus and all. Now, time to put this dish rack. Wait, I need water. Other people find cleaning therapeutic pero ako like slight lang, medj okay lang, but not pero nindot siya pang pa to step away sa screen time. Imbes na ang imong problemahon is ang dapat mawala ning mansa. Ang tangon tanin akong white and I think mag-declutter po ko sa ubang butang ni Avery. I'm not sure. Mo din niya akong gigamit nga hair serum karon. Kumot siya and dili siya like super lagkit. So ang akong outfit karon kay very kuan kay siya. Balik. Gisuot na ko siya katong black screening sa Snow White but wala mo kay picture sa Snow White. And baga pa siya ginaw kay white pants nga ga red days. I want to wear this one pero wala na ko'y inner nga white because I forgot nga nalabahan man din yun ako. Nasuot na ko ang white na tube top. Tomorrow is Sunday so ugma na ko magtarong anak sa tanan because I'm gonna buang. Mabuang na ko. Dapat magpapilok mo ng taporon but no available. Bye! Across the Philippines, the world, and the universe. Char said no. Char! They say no man is an island. Here at Cebu Creator Circle, we want to do more than just provide a space for creators. We want to build a home, a support system, and most importantly, a family.
I'll give you time to look it up in 9. Nissin Magic Chips. Number 1, Sito. Number 1, Nissin Ramen Great Taste. Number 1, Tutu Nissin. IBI. Incorporated. Congratulations to the Grid and 1. 3, 2, 1. Paper style. Wala na! Congratulations on winning this team. Now, I'd like to let you all know how to share with us the... Maybe let me just share the creators. There we have it, the winner of our Cebu Pacific round trip ticket from Cebu to San Vicente is Shira Bono! Finally, makaluto na gyud. This is my new cookware. Actually, nice niya siya lutuan if ka ng mga sabaw. But, wala, minudo akong ibutang dire. Pwede na siya dili ibalhin-balhin because ano na siya. And this one is silicone. Nagpalit ko bago because nalaya ako ang carrots. I'm cutting vegetables. Okay na ni ay. Hindi lami. Kira kay naray coke. Naka-realize ko nga dapat akong paliton kay bell pepper. Pero ako napunit kay red chili pepper. May gani nagbutang kong hotdog kay gamay ra day kayo akong pork. Kuwang na lang og pasta. Parang spaghetti naman to. Bibi! I wake up. Did you wake up early?